Ayan, good morning. Good morning, good morning mga bossing natin dyan. Ayan, so nandito na naman tayo sa kalsada. Ngayon ay linggo, August 20, ano ba kayo? 27, 28, hindi ko na alam. Basta ngayon ay linggo. Ayan, so 6:27 na ng umaga mga bossing natin. Yan, good morning sa mga bagong gising dyan. At good afternoon naman kung anong oras mo siya pinapanood, no? Itong video natin. Maraming salamat na naman. At nakabisita ka dito sa munti nating channel, ang Marlac Moto Channel. Ayan. So kung mahilig ka sa motor, sa travel, ayan, mahilig ka sa mga kung anik-anik, no? Ayan, so yun ang kalimitang kino-content natin dito sa ating channel mga bossing natin. Ayan, so sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga ilalabas nating video katulad nito mga bossing natin. Ayan, okay, sa mga nagtatanong, tayo ay papuntang Anda, Pangasinan, right? At meron tayong charity event na pupuntahan, pero hindi ito yung katulad ng dati, ano. Mag-escort kami ng libing. Ayan, sa isa naming namatay ang kagrupo. Ayan, maraming salamat. So andito tayo ngayon, kasama natin ang grupo nating CIS. Ayan. Ayan, so papunta na kami ng Anda, Pangasinan tulad ng sabi ko mga bossing. At mag-i-escort kami ng libing, no, ng isa sa kasama namin sa grupo. Ayan. So siguro pagkatapos nun meron kaming side trip. Ayan. Ayan, so medyo mabilis yung ating pace mga bossing natin. Ayan, o, tingnan nyo, abot na ng 90. Ayan, tama na, baka matai-content tayo. Ayan, so maging responsable. Ayan, gamit ulit natin itong si Easy Ride 150 natin ng Motorstar. Ayan, so napaka-reliable. Napagawa ko na yung brake pads nya sa likod, yung kumakalansing. Ayan. Ayan, so dito na tayo sa may checkpoint ng Bani, Pangasinan. Ayan, so tigil muna tayo, sir. Ayan, so pinapasok tayo. Nasa Pangasinan lang naman tayo. Pero siguro yung mga outside Pangasinan, lalong-lalo yung mga taga NCR, yan, siguro at least may mga kukunin pa, no? May mga hingin pa mga papers, no? At mga requirements. Ayan, so talagang medyo mabilis yung aming phase. Hindi ko alam kung bakit sila nag-aapura. Tignan nyo naman, green at blue, probinsya mga bossing natin. Ayan, right, medyo mababa pa to. At yan, samahan nyo muna ako sa biyahe natin mga bossing. Enjoy the ride muna. Alright.
Pangasinan. Ayan. Then banda doon ay kakaanan naman tayo papuntang Anda, Pangasinan. Ayan. So, marami tayong mga nakasabayang riders ngayon dahil nga linggo, no? So pang-tanggal stress, no? Itong ating magra-rides talaga. Ayan. Ganda ng sikat ng araw. Ayan. Oops. Area. Tignan nyo naman yung daan mga bossing. Oh, napakaluwang. At wala namang gaanong mga sasakyan pa. Ayan. So, ito yung napakaganda kapag bumibiyaya tayo. Merong mga puno. Ayan. Magkabilaan. Napaka-refreshing, no? Sa pakiramdam. Ayan. So malapit na tayo dito sa may paliko papuntang Anda, Pangasinan, bossing, no? So ang Anda, Pangasinan ay kilala rin sa mga famous beaches. Ayan. So nandyan ang Tundol Beach at meron din yung Sandbar, no? Yung Panakalan Island. Ayan. So soon sana mapuntahan natin yung mga beaches na yon. Pag meron tayong enough time, enough free time, no, para makagala at makapunta sa mga beaches dito sa Pangasinan. Talagang tinatimingan ko lang medyo busy pa sa trabaho. Pero soon makikita nyo yan sa content natin. Ayan, so nandito na yung mga kasamaan nating nauna. Mauna na rin ako. Okay, welcome Anda na tayo mga bossing. At ang nakikita nyo ay tulay ng San Juanico Bridge. Gago! Yan, charot. Ayan, so ganda ng tanawin. Mga kaibigan nating bike rides. Yan. Oops. At merong pagpasok natin dito sa may Anda, may checkpoint. Ayan, tignan natin kung palusutin tayo. Pangasinan lang naman tayo Morning sir. Yan, so pinalusot tayo mga bossing. Dahil taga Pangasinan lang naman tayo. Kalapit bayan. Ayan. Ayan, at nandito na tayo sa Anda. Bechesa. Pwede po pumasok. Nandito na po tayo. Wala namang gate. Yan lang may aso. Ay, ganyan pala yun. Raid to raid, char. Ay, ganyan. Ito po yung ambush po ang tawag dito. Anong ginagawa nyo sa ate? Yung sa lamang loob? Kasi kumukuha sila ng video. Bagoong din po. Uy, mag-iwan ka ng sticker mo dito ha. Kasi vlog ka. Meron na. Binigyan mo sila? Ano to te? Yan ang almusal. Almusal yan? Contest ba yan? Pwede pag December. December. May contest. May palaro. Parang wala siyang tinig. Babunlis na siya pagkakuha. No? Ay, may sinusuplayan kay ate. May bayad. May bayad. Bayad na. Bago pa, ibibinad pala, meron na agad din pabibili. Malakas naman kita te. Baka naman. Mahina ngayon kasi mura ang dahil. Tas tagulan no? Tagulan din no? Lockdown. Magkano po maraming halaan dito? Kung sa mga buyer, mga 5. Ito po, magkano po tayo pag sila natin? Wala. Bilasaya. Tinatanggalan din. Alas medyo. Hindi na sila naghinga sa Indo kasi kinukulog na sila. Hindi na ako kayo nagbayad na Tapos ginagawang bagoong. Nasugat ka na rin dyan ate. yung
kumari ko. Sample. Kailangan masugat pa sa sample. Ah, Ilocano pala kayo. Ba't hindi kayo? Di ba? Ay, hindi. Bulinaw pala yung naisip. Di, Bulinaw. Sa Aswat eh, libo na yan. Mo yung pumunta tayo ng Damortes, di ba? 2,000 sa Aswat. Sana all nakatihaya na, no? Sumuri na mag-amag. Pagpatungan mo na lang. Nakatiyahin. Ano pa bang? Pera mo nga ating. Ganito lang yan. Tapos turad kita ng, alam mo yung flying. Kinuha mo na malaga. Hindi mo pa. Ne? Inaagawan yung anak niyo. Ganito lang yung mga pagpapalitan Ah. ng trumpo. Ulo. Bravo! Ang galing! Hindi rin ako marunong yan. Ating Tinalo ka ba ng bata? andyan si papa mo, iyak Alam ka. mo ba, Ade? Ito, teacher. Tinalo mo pa siya, no? Marunong ako nito. Ano lang, kamali lang ako sa hila. Ikaw nga ating, siya nga. Wala ka pli. Ganito lang yan. Kamali lang tayo sa hila eh. Kasi ang hila dapat, ang hila, Di marunong no. dapat ito, pahatak. Ang galing! Bravo! Wala Yung to. trompo! Sira yung trompo. Naiba na. Gusto mo? Ayan. Alright. Yun. So, tapos na kaming nag-escort ng living pag-bossing natin. Pero hindi ko na pinakita no, para respeto na rin dun sa namatayan. Ayan. So, meron tayong side trip ngayon. Papunta tayo since nandito na tayo sa may Anda, Pangasinan. Yeah, pupunta tayo ngayon sa may Tundol Beach para mag photo ops lang kasi saglitan lang kami doon. And saka kami uuwi So kasama pa rin natin yung mga kasama natin sa CIS. Ayan. Sir. Yan, nandito na tayo sa Tondol. At andito si... Hi! Yan, please subscribe. Ilan yung watcher mo? Nasa 2.4 pa lang, 2.4. Ba't parang nagdi-decline? 2.4, sakto lang naman. Sakto lang. 2.4. Wala, mahina tayo sa Ayan, so picture muna tayo dito. Marami ring turista And andito si Madam Claudia. Say hi naman sa mga subscribers natin. Hi! Dito si Claudia, si Betchesa ito. Ayan, please subscribe. Ayan Subscribe din kayo ng pagpaita. Andun yung malaking inflatables. Ayan. Pero hindi siya libre. May binabayaran So White Sands din, White Sand din dito pala. Inflatable na resort here. Ay, meron. Diba kung may inflatable? Yan, so mapapansin nyo, andun yung inflatable, Pero for hair siya. Yan. So, welcome sa Tundol Beach. Yan. So, dito, sa mga gustong pumunta, merong mga cottages. Yan. And nandun pa, may mga resort pa doon. Yun na ba yung sandbar?
Ayan, yun yung tinatawag nating sandbar, yung panakalan. Ayan. So, pag medyo low tide, pwede siyang lakaran. Ayan. Sa Doon pala, nasa likuran yung panakalan. ay, hindi pa to? Anong pangalan niyang kuya? Island. Sanduyong? Tanduyong. Tanduyong pala, hindi siya yung panakalan. Hi! Alam mo to na ano natin to. Congrats naman natin. Yeah, may mga fireworks oh. Ah, shit. Papahirapan mo yan. Friends ako eh. So yun, galing chat kami dalawa na lang ang i-subscribe nyo muna. Yeah. Kasi Sila muna, yung mga gusto sa akin, sila muna. ano alam nyo na, silang Kung kailangan po namin ng saging. Kung ito malakas sa subscriber, ito malakas sa LS. Ayan. Ano na kami eh. Kailangan ng kumapit. Hindi siya sandbar na panakalan, Tanduyong Island. Panakalan. Sandbar. Pero ikit pa daw eh. 30 minutes pa daw ang travel pag magbabangka. Oo. Yan, so Pero ang bangka kuya pag ano? Papuntang Panakalan? ayan, sa mga gustong pumunta ng Panakalan, 2.5 daw ang bangka. So 8 na katao ang kailangan. And then meron tayong 40 pesos na environmental fee dito. Pwede. Picture niya. Alright, so napakainit. Taas-taas ng sikat ng araw. Ayun. So ulitin ko, no, sa mga gustong magpunta dito sa may Tundol Beach, meron silang inflatable meron silang inflatables, and then meron silang Tanduyong Island, and then meron silang sandbar na kapag pupunta doon ay kailangan magbangka. So nasa 2.5 yung babayaran, pero may island hopping na rin yon. And then bago makapasok dito may 40 pesos na environmental fee. Ayan, so tignan nyo naman yung tubig dito, napaka linaw. Ayan, so yun, puntahan muna natin mga kasamaan natin. Kasi off season ko dati 250 talaga. Pero pag summer season nasa 250. So 150 ang per head papuntang inflatables. Ano yung sasakyan kuya? Dragon boat. Ayan. I-ride kayo ng dragon boat ng isang ikot bago kayo ibaba. Okay. Ilang oras na yon? Ilang oras yung dalawa? Try natin pag summer season. Wala tayong panligo. Ayan, so yan yung sasakyan papuntang inflatable. Tignan natin. Dragon boat nyo pagod na. Ayan, so yan yung sasakyan papunta doon sa may inflatable. At iikot ka pa ng 2 beses bago ka ipunta doon sa may inflatable. So yan, sa mga gustong pumunta dito sa Tundol Beach, meron silang isang amenities ba to ang tawag dito, yung inflatables nila. Ayan. Ayun mga bossing, at pauwi na kami. Sana ay kahit pa paano nag-enjoy kayo sa video natin. Ayan, so una nag-escort tayo ng libing, at ayun, nag-side trip tayo dito sa may Tundol Beach. Ayan.
So sa mga gustong pumunta, nasabi ko kanina, may 40 pesos na environmental fee. At kung gusto nyong mag island hopping, nasa magkano na ba yun? 2.5 ba ang bangka? At 8 persons, no, yung kasama na doon. And then meron silang inflatables, nasa 150 ang bayad dahil off season, hindi pa gaano karami ang turista. So 150 ang bayad. At sasakay kayo doon sa dragon boat kanina. Ayan, iikot kayo ng 2 beses bago kayo ilapag sa may inflatables for 2 hours. Ayan, makakapag may enjoy nyo na yung inflatable nila for 2 hours, no? So sulit na sulit yung 150 ninyo. Ayan, so maraming salamat muli. Ito si Marlac Moto, no? At kalimitang ginagawa natin ay travels. Nagre-review tayo ng mga motor, nag-tutorial tayo ng mga accessories kung paano gamitin. Ayan. At yun, maraming salamat muli. At ride safe, God bless, at all is well mga bossing natin.